Isang oras na lang at lunch break na. Yan ang nasa isip ng mga factory workers sa umagang shift sa Kentex Factory sa Valenzuela City. Ang Kentex Factory ay pagawaan ng mga rubber sleepers at iba pang rubber products. Mahigit 100 workers ang nagtatrabaho doon sa malaking factory complex. Pero bago pa ang break, mga alas 11 ng umaga, may ilang workers ang nakapansin na nagtatalsikang spark doon sa may entrance. Pero kasi nagwi-welding sa may bukana ng pabrika na inaayos yung roll-up entrance door. Maya-maya pa, ang mga spark naging malaking sunog. At ang sunog, mabilis na lumaki at mabilis na kumalat. Tumalsik kasi yung spark sa mga nakatambak na sako-sakong kemikal. So nagpanik yung mga tao at naganap agad ng malalabasan. Pero marami na ang natrap noong mga panahon na yon. Ang mga desperadong sigaw at paghingi ng tulong, rinig at nakikita na rin ng mga kapitbahay. Pero wala na silang magawa. Sa mahigit na 100 workers sa loob ng factory, 74 ang nasawi at may iba pang mga sugatan. So, paano nga ba na ganun karami ang namatay? Bakit hindi sila agad na nakaligtas kahit napakaraming bintana sa pabrika? At ang pinakamahalagang tanong sa lahat, sino ang dapat managot? Yan ang ikukwento ko. Ang deadliest industrial fire at ang pinakamalalang workplace disaster sa kasaysayan ng Pilipinas, ang Kentex Factory Fire Tragedy. 72 ang namatay nang maabo ang pabrika ng Kentex Manufacturing sa Valenzuela noong Mayo. Pagawaan ng tsinelas ang Kentex. Kaya mula noon, ito na rin ang naging simbolo ng mga manggagawa sa kanilang laban para makamit ang hustisya. Tarungan sa mga manggagawang Pilipino! Para maintindihan natin ang lahat ng nangyari, bigyan ko muna kayo ng idea ng structure ng Kentex Factory. Ang Kentex Manufacturing Corporation ay isang malaking compound sa Barangay Ugong, Valenzuela. Sa loob ng compound, makikita ang tanggapan at factory kung saan ginagawa na mismo yung mga flip-flops o tsinelas at ibang rubber footwear. At dahil medyo malaki ang kanilang operation, malaki rin yung kanilang compound. Ang Kentex compound ay may 3 interconnected na mga gusali. So visualize this. Ang Building 1 ay isang palapag na storage area ng mga raw materials na ginagamit para sa paggawa ng tsinelas at ibang rubber at plastic products. Dito din matatagpuan ang production area. Sa Building 2 naman, makikita ang mga opisina at iba pang areas sa sleeping quarters ng mga empleyado. At ang Building 3 ay isang 2-story building na area kung saan ina-assemble ang mga sole at straps ng mga finished product na tsinelas. Ito kumbaga yung pinakamalaking gusali sa compound at milawak ito na 3,000 square meters. Alaki no? Katumbas yan ng kalahating football field. At dito, matatagpuan ang delivery at production area. Tinatambak din dito ang iba pang chemical o materyales na ginagamit nila para sa production. Bawat building ay may roll-up doors sa bawat entrance at pinaghihiwalay lamang sila ng partition walls na may mga pinto na nagkokonekta doon sa 3 gusali. Napapalibutan din ang buong compound na nasa 3 metrong taas na concrete wall na may 2 steel gates sa harapan at kaliwang bahagi ng compound. Ang malaking sunog sa Building 3 nangyari. Balik tayo doon sa May 13, 2015. Pasado alas 11 ng umaga. Umaga pa lang ay puno na ang Building 3 na higit 100 morning shift employees. Marami ang nasa production at assembly area para tapusin ang daily quota nila. Isa nga dito ang nooy 32-year-old na si Mirna Pisaw na isa sa naka-assign na maghalo ng mga chemical na gagamitin para makabuo ng goma
na kailangan para sa produktong tsinelas. Nasa ground floor ng pabrika ang kanilang workstation. Sa araw na rin na ito, ayon kay Myrna, may mga welder na nasa bukana ng pabrika para ayusin yung roll-up door malapit sa entrance. Remember, nabanggit ko, di ba? May mga raw chemical materials din na tinatambak doon sa Building 3. So, sa tabi ng scaffolding kung saan nagkukumpuni ng pintuan yung mga welder, ay may mga sako-sako ng chemical na tinatawag na azodicarbonamide. Ito ay isang chemical blowing agent na ginagamit sa paggawa ng rubber o foam, or in this case, sa paggawa ng tsinelas. Ang azodicarbonamide ay flammable. Ibig sabihin, mabilis itong mag-ignite at masunog, lalo na sa mainit at confined na lugar tulad na lang ng isang enclosed na factory. May risk din ito na pwedeng sumabog. Ngayon, yung mga spark na nanggagaling sa may welding machine napunta doon sa isa sa mga sako nung nasabi kong chemical. At dahil nga flammable, agad nagliyab ang sako. Nang madaling kumuha ng fire extinguisher ang mga empleyado, pero mabilis nang kumalat sa makatabing sako itong spark. Pero kasing 400 sako ng nasabing chemical na magkakatabi dito sa lugar. Kwento pa nga ni Myrna, 5 minuto na lang hinihintay niya para sa kanilang lunch break ng 11:30 na bigla silang nakarinig ng isang malakas na pagsabog na nanggagaling malapit sa entrance ng pabrika. At nang makita na nga ito ni Myrna, sa sobrang takot, tumakbo na siya sa isa pang pintuan sa unang palapag. Ang lusutan nila dito ay isang maliit na gate na kadalasan daw kasi nakapadlock yung main gate ng pabrika. Kaya doon sila sa may side gate karaniwang lumalabas. Nagsiksikan at nagtulakan sila Myrna at mga takot ng kasamahan doon sa masikip na gate. Napuno na ng gasgas at mga sugat ang kanyang katawan, pero makalipas ang 20 minuto, nakalabas din si Myrna doon sa lugar. Pero naririnig pa rin niya ang sigaw ng iba pa niyang mga kasamahan na hindi naman nakalabas sa pabrika. Si Leonilio Alibangbang naman ay nasa first floor rin noong mga panahon na ito. Una niyang napansin yung usok na nanggaling sa first floor na agad sinundan ng pagliyab ng apoy. Nakita ito na may-ari ng pabrika at sinabihan sila na agad kumuha ng tubig at ng fire extinguisher. So tulong-tulong sila sa pagbuhos ng tubig sa apoy, pero dahil malakas ang kemikal, hindi ito umubra. Hindi rin naging sapat ang mga fire extinguisher sa lugar para maagapan ang pagkalat ng apoy. So palaki ng palaki yung sunog at pakapal na pakapal ang usok sa lugar. Doon na nagsisigawan sila Leonilio. Sinabihan nila agad ang mga kasamahan nila na empleyado na nasusunog na ang pabrika. Masakit sa dibdib at nakakasulasok ang usok mula sa mga nasusunog na mga kemikal. Kaya dumating sa punto na kahit anong pilit nilang maapula ang sunog, ay kinailangan na nilang umalis para makaligtas. Sa loob lamang ng ilang minuto, ang 3,000 square meter na pabrika nilamon na agad ng apoy. At dahil sa bukana ng pabrika nag-umpisa ang apoy, barado na agad ang main entrance. Sobrang takot at sobrang panik na ng mga empleyado na nasa loob ng pabrika. Nagmadali silang umakyat sa second floor, desperadong naganap ng lagusan para makaalis sa lugar. Marami kasing bintana doon sa second floor. So binasag ng mga empleyado itong mga bintana. Ang problema, dahil may mga metal grills ito at metal mesh, hindi nakalabas ang mga empleyado na nasa second floor. Ayon sa abogado ng Kentex Manufacturing Corporation, nilagyan talaga nila ng steel grills at metal mesh ang mga bintana para maiwasan umanong pagnakaw ng mga tsinelas. Para hindi ito mabato palabas ng mga manggagawa yung mga produkto nilang tsinelas. Sa second floor kasi natatapos ang production ng mga rubber products. Pero ang anti-theft measures na ito, nagsilbing balakid sa mga manggagawang desperadong at gusto nang iwasan ang kumakalat na apoy. Bukod sa malakas na apoy, kalaban din nila yung nakakasuffocate na usok mula sa nasusunog na mga kemikal. Tanaw na nga agad sa mga katabing residential area itong malaking sunog. Rinig na rinig rin sa lugar
ang mga desperado at takot na sigaw ng mga empleyadong humihingi ng tulong. Bandang 12:00 ng tanghali, dumating na ang mga tauhan ng Bureau of Fire Protection Valenzuela para apulahin ang apoy. Pilit nilang binobombahan ng tubig ang pabrika. Pero dahil mga plastic, rubber at iba't ibang kemikal ang mga nasusunog, hindi naging madali ang firefighting operation. Sa huli, tumagal pa rin ng halos 7 oras bago na ideklarang fire out itong sunog. Pero hindi pa dito nagtatapos ang hamon para sa mga otoridad. Noong mga panahon na ito, dagsana ang mga media, kaanak ng mga empleyado at maging mga residente doon sa paligid ng warehouse. Lahat nakatutok sa bawat update sa sunog. Ang dami kasing tanong. Una, this was 2015. I-advance ang technology ng mga panahon na ito. So, ang tanong ng lahat, bakit ito nangyari? At ano ang sanhi ng apoy? And of course, ang pinakamalagang tanong sa isipan ng lahat, ilan ang nakaligtas? At kahit masakit mang tanungin, ilan naman ang hindi? Marami sa mga kaanak ang nananalig na nakaligtas ang kanilang mahal sa buhay. Naglibot ang iba sa mga ospital, darasal, na baka naman nakatakas ang asawa nila o ang magulang nila. Pero paghupa ng apoy, doon na nakita ng mga tao ang shocking na realidad. Isa-isa nang nilalabas ang mga bangkay ng mga natrap na empleyado. Pahirapan din ang pag-recover ng mga labi ng biktima. Kahit kasi wala ng apoy, sobrang init pa rin doon sa warehouse. Pasintabi po sa mga nanonood. Pero marami sa mga namatay ang sobrang nasunog at tanging mga buto na lamang ang na-recover. Sa huli, 74 ang mga nakuwang labi sa loob. 74. Maging ang co-owner at general manager ng pabrika na si Ong King Guan o kilala din sa pangalang Terence King Ong, nagtamo ng third-degree burns sa tangkang iligtas ang anak na si Tristan na isa rin sa nasawi. Kasama rin sa nasawi si Heidi Pang na isang minority shareholder sa kumpanya at ang operations manager nila na si Josie T. Babae, lalaki, opisyal man ng kumpanya o ordinaryong manggagawa, naging pantay-pantay sa mata ni kamatayan. Sa sobrang dami ng mga na-recover na bangkay, ginawa mo ng temporary morgue ang village hall ng Barangay Maysan doon sa katabing barangay. Dito pumunta ang mga kaanak na mga biktima. Pero again, marami sa kanila ang buto na lang, kaya pahirapan na sa pagkilala. So ang ginawa ng lokal na pamahalaan, pinulong nila yung mga kaanak. At gamit ang isang projector, isa-isa nilang pinapakita sa screen ang litrato ng mga gamit na na-recover ng Soko sa loob ng pabrika. Sa bawat litrato na pinapakita, ay may katumbas na iyak o sigaw mula sa mga kaanak na nakaka-recognize nito bilang pagmamay-ari ng kanilang nasawing mahal sa buhay. Ang bawat litrato ay confirmation para sa kanila na talagang wala na ang kanilang kamag-anak. At kasunod ng labis na paghihinagpis ng mga kaanak, ang galit na nararamdaman nila. Paano ito nangyari? At sino ang nagpabaya? May 22, 2015. Siyam na araw matapos ang nangyaring sunog. Hinarap ng anak ng isa sa may-ari ng pabrika ang mga galit at nagluluksang mga biktima. Umiiyak na humingi ng tawad ang kinatawa ng may-ari ng pabrika at nangako na bibigyan ng financial assistance ang mga naulila o kaya mga nasugatan sa insidente. Mahigit 100,000 pesos kada pamilya ang inalok nilang tulong kapalit ng buhay ng mga nasawi. May ilan, tinanggap yung pera. Pero may iba, hindi matanggap ang alok. Ang gusto nila, kasagutan at pananagutan sa nangyari. Ilang linggo rin nalaman ng balita ang bawat eksena at update sa tinatawag nilang worst workplace disaster sa kasaysayan ng Pilipinas.
Bumuo ng Interagency Anti-Arson Task Force ang gobyerno para tumutok sa kasong ito. Sa kanilang ilang linggong investigasyon, ito ang lumabas. Una, mali ang lokasyon ng storage ng chemical na azodicarbonamide, yung daang-daang sako ng chemical na nakalagay sa alanganing lugar sa pabrika na katapat pa mismo ng ginagawang welding sa lugar. Pangalawa, kulang ang kaukulang fire exit sa lugar at kung may fire exits man ay may mga nakaharang dito kaya hindi ito nadaanan ng mga biktima. Marami ang magkakasama na natrap sa second floor ng Building 3 habang may iba naman ang natagpuan sa may hagdanan sa mezzanine ng Building 2. Wala ring directional exit signs at emergency lighting systems sa gusali. Kulang din ng fire extinguishers sa pabrika at walang automatic detection at alarm system at maging fire sprinkler system ang lugar. Hindi rin nabigyan ng fire safety seminars o fire drills ang mga empleyado kaya hindi nila alam anong gagawin at saan dapat pumunta sa ganito mga sitwasyon. At panghuli, wala umanong fire safety clearance ang naturang welding operation na isa sa naging sanhi ng sunog. May anomalya ring nalaman maging sa mga permits ng kumpanya. Lumabas sa investigasyon na nabigyan ng business permits ang Kentex para sa taong 2010 at 2011 kahit na wala silang fire safety inspection certificate para sa mga nasabing taon. Ganito rin ang naging sitwasyon para sa taong 2014 at 2015. Mainit na tinutukan ng sambayanan itong insidente. Bawat araw, naghahanap ang publiko ng kasagutan at pananagutan. Kaya sa bawat araw na lumipas, nagsulputan ang kaliwat ka ng mga protesta at vigil bilang pakikiramay sa mga biktima at panawagan na mabigyan sila ng hustisya. May 31, 2015, nabuo ang grupong Justice for Kentex Workers Alliance. Nagsampa sila ng kasong reckless imprudence resulting in homicide and physical injuries laban sa mga may-ari ng Kentex Manufacturing Incorporated. Si Mirna Pisao ang ngayon tagapagsalita ng grupo. March 15, 2016. Kinasuhan din na ombudsman ng graft at reckless imprudence resulting in multiple homicides and multiple physical injuries ang nooy alkalde ng Valenzuela na si Rex Gatchalian kasama ang isa sa may-ari ng Kentex na si Terence King Om at iba pang opisyal ng lokal na pamahalaan at Bureau of Fire Protection. Pero noong December 13, 2016, binasura naman ng Sandigan Bayan ang mga kasong ito na isinampa laban kay Gatchalian at iba pang mga opisyal ng Valenzuela City dahil sa kakulangan ng ebidensya. July 27, 2019, 4 na taon matapos ang insidente. Ipinag-utos ng Korte Suprema sa Kentex Corporation na magbayad ng 1.44 million pesos in back wages sa 57 workers na nakaligtas sa sunog. Marami kasi sa mga empleyado ang hindi nabayaran ng wasto. At noong September 22, 2020, inabsuelto rin ng Sandigan Bayan sa kasong graft at reckless imprudence resulting in homicide and physical injuries ang may-ari ng Kentex at mga opisyal ng Bureau of Fire Protection dahil din sa kakulangan ng sapat na ebidensya. Ayon kay Mirna, marami na rin sa mga una nilang nakasama sa pagsasampa ng kaso ang pumayag na lamang sa financial assistance na inalok sa kanila. Iilan na lamang sa kanila ang ngayon patuloy na ipinaglalaban ang hustisya at danyos na hinihingi nila para sa mga naulila at nabiktima ng trahedyang ito. Pero sabi ni Mirna, hindi siya susuko para sa kanya at sa mga nasawi niyang kaibigan. Kayo, anong tingin ninyo? Ang inaasam-asam ba nilang hustisya maaabot pa ba? O makakalimutan na sa paglipas ng panahon? Mas mahigpit na ba ang regulasyon at pagbabantay sa mga safety measures sa mga factories para hindi maulit ang malalang trahedyang ito? Share nyo na ang inyong mga opinion dito. Mag-like, comment, share at subscribe na rin kayo sa aming YouTube channel. At sa mga nais magpaabot ng tulong sa Justice for Kentex Fire Victims Alliance, maaari kayong makipag-ugnayan sa kanilang hotline.
Ako po si Liza Aquino at ito ang Philippines' Most Shocking Stories.